Hello guys, welcome back to my channel. This is Tita Jen. Welcome. For today's video, papakita naman ako sa inyong Kate Spade bag or review natin. Ito ang Marti bucket bag from Kate Spade. Papakita ko sa inyo yung specs, kung anong loob niya, and kung anong malalaman niya. Sana makatulong tong video na to kung bibili kayo ng ganitong bag in the future. So if you're Kate Spade fan, keep on watching. Thank you. Okay, let's start sa wallet. Ito yung wallet niya. Matching wallet. Ayan. Ang name niya ay Small Slim Bifold Wallet Jackson. Ang color niya ay Stoplight. $124.99. Siguro mga 70% nabili nung seller. Tapos pinatungan syempre. May logo. Pebbled leather. Zip. Sa back wala. Yan. Card slots 1, 2, 3, 6. Ganun lang, simple lang. Yan. Tapos sa bag naman ay large bucket Marti Stoplight ang color. Canadian $479, US $389.99. Syempre sa outlet to may 70% discount. Ayan. In the front. Ayan. Meron siyang logo dyan. Ayan, side niya. May hila. Ayan. Wala siyang paa. Sa harap, parang dalawa harap niya. Turn lock siya, turn lock. Ganyan. Iikutin lang ganyan para ma-open. Itong isa nai-snap. Ganyan. Spacious yung loob nyo. Tinan nyo. Tapos, ang ganda dito, tinan nyo yung loob, oh. Tapos, ito yung middle, niya. Spacious siya, oh. Malalim. Ito yung kanyang. Pag sunod nyo kamay nyo, oh, makikita nyo dyan. Ayan. Tagusan. Lang. Wala siyang ibang pocket sa loob. Yung handle niya ay na-adjust. Nagiging crossbody. Ayan. Snap. Papahaba nyo. Ayan. 10 inches. 10 din. 6 inches. Drop handle. Ayan. Mga 12 inches. Tablet ko. Bottled water. Wallet. Isa pang wallet. Isa pang wallet. Toiletries. Cellphone. Pwede lagay sa gitna. Charger. Sunglass. Alcohol. Keys. Very spacious siya, oh. Ganda, no? Pero pag nilagay ito, hindi nyo na masasara.
bigat. Ang dami malalaman. Ito pwede yung lagyan ng mga importanteng ayan. Sana nagustuhan nyo itong video na to para may idea kayo kung gusto nyo bumili ng ganitong klaseng bag. Alam kong available colors yan. Ayan, red, orange, lilac, black, maroon, yellow. Tapos meron pa ako nakitang parang may stripes. Ayan. Thank you for watching. See you on my next review and my next video. Thank you.